umalis na yung aking mag-ama. Nasa mood po si Ana. Maaga kong niligo. Hello, titas. Good morning. Welcome na naman po sa panibagong video. Ang mama ay gulo-gulong buhay. Kumusta po kayo lahat? I hope okay po kayo. And today, happy ako because yung pamilya ko, yung mama ko, tsaka yung mga kapatid ko po, ngayon yung kanilang passport appointment. Kasi yung dalawa sa kapatid ko, hindi pa nakakuha ng passport, and then yung mama ko din. So, kumuha po sila ng passport and okay naman. So, excited po ako kasi may gala po kaming family next year. So, I'm so happy about it. We are a little bit closer to our goal next year na magala yung family natin. And since kailangan ng passport, so we have an international trip together next year. Excited po ako kasi first time po namin yung gagawin ng family ko. So, abangan nyo po yan sa vlog natin. Next year pa naman, pero ako ay talagang excited na. Ngayon, pahinga po din po ako. Nasa bahay po ako the whole week kaya kailangan kong mag-recover. Na-mention ko ba yata sa vlog hapon na yung braso ko tsaka yung shoulders ko dapat naka-down lang siya. And of course, every now and then mag-stretch ako pero I cannot stretch it like upwards kay bawal pa according to the therapist. And later, punta ulit ako sa therapy. Yung aking tennis elbow naman. I was thinking yesterday na reschedule siya for next week, pero yung aking tennis arm, kailangan din kasi siyang i-treat. So, yun, di ba? So, yun. Puntahan ko po mamaya. And thankfully, yung aking in-laws, pick up din naman nila si Ana as usual later. And nag-invite pa yung aking mother-in-law na doon daw kami sa kanila kumain. So, sabi ko, si Ruth na lang. Ako sa bahay lang po ako. Kasi gusto ko talagang magpahinga. And gusto ko din mag-aral. Yun. Of course, yung ating vlogmas ay ongoing and I'm glad I'm able to do it this year. Gusto ko talaga siyang gawin pa last year pero hindi ako sure kung makakapag-commit ako ba. Pero yeah, let's do this. And enjoy po kayo sa mga araw nyo and enjoy the rest of this video. Yung itsura sa namin, sa parking sa gilid namin. Wala na talaga. Sana matapos nila kaagad yan talaga. Kasi pahirapan po ng parking. Kasabay kasi na ginagawa yung kabilang street. And then also dito sa front sa amin. And dito din. So yung mga sasakyan around this area. Kahit saan nakalagay. Nakapark, I mean. So I don't know where Ruth parks his car every time. Dito naman sa front, ayan. Limited lang yung parking space dyan. 3. Tapos dito sa kabila, 2. Ito para sa kapitbahay namin na may disability ba. So, walang ibang pwedeng pumark dyan, kundi siya lang. Tapos, itong 2 for electric cars na yan. Yung mga gilid, syempre, pwede siyang parkan. Pero, konti lang kasi dito, hindi to pwedeng parkan. Kasi, access road siya papunta doon sa kabilang parking. So, doon, thankfully, tapos na siya. May konting ginagawa pa lang doon, pero pwede na siyang maparkan. So, doon sa may bandang, ayan, dyan nag-exit. Sa kabilang side dito, ayan, wala. Hindi na siya accessible kasi nga ginagawa din. And kahapon pala, I forgot to show you, may kapitbahay kami nagbigay ng ng ang daming paprika. Ayan, hugasan ko pa po to sila. Ayan, and ito may sili din tayo ditong ganito, Ayan, so magsasabaw ako. Itong sili ang gagamitin ko. Matagal na akong hindi nakaano ng espada na ganito. Pero I think hindi siya masyadong, masyadong pitak. Masyadong spicy.
And ito, yung ating bell pepper, capsicum. And yung iba, sweet paprika na yata ito sila. Pero hindi po ako mahilig dito. So, picturean ko. Tapos, isend ko kay Rina. Baka gusto niya ba. Hello, tita. Nakapagbihis na po tayo, no? Nakakagaling lang ni Mr. dito. Umuwi siya for lunch. And ako'y kakain ng carbs overload. Matagal na po akong hindi nakakain ng tawag nito, Pancit Canton. Kaya kain tayo. And kakatapos ko lang din po mag-aral. Dito po yung libro ko. Ayan. Ay, hindi ko pala na-share, no? Nag-aaral po ako para sa driving na theory exam. I hope maging okay. I hope makapasa tayo. And in 2 weeks, exam ko na. I hope makapasa tayo. And shout out pala kay Ray. Hi, Ray. Kachat ko siya sa Instagram and may sinend siya na link sa akin. Pwedeng kong i-check na theory exam na practice test. So, i-check, ko po din yun. After kong basahin yung libro, which is my deadline is this, yung deadline ko ng pag-aaral sa libro this week. And then after that, I will start taking the practice tests online. Gusto ko lang talagang gamitin yung libro ko kasi mga 2 taon din siyang natulog. 2 years ago ko na po ito na nabili pero hindi ko man lang siya natapos-tapos. But yeah, after ng libro ko this week, so start na po ako next week sa theory exam. Focus lang ako sa practice tests and then yun, exam ko na 2 weeks later. Lapit na. Pero wala akong masyadong tawag dito. If makapasa, okay. Kung hindi, try again. Pero hindi ko pinipressure yung sarili ko. But yeah, I hope makapasa naman. So, fingers crossed. Lamig na naman. Diba, sabi ko mag-English ako, pero naturally, diba, natatagalog na naman tayo. So, I'm just gonna enjoy my Pancit Canton. It's makalek. May tinapay ako dito na ang palaman is yung star margarine na galing sa atin. In an hour po, maglalakad na ako papunta sa aking next therapy, yung sa tennis arm ko naman. Diba? Okay, anyway, tapusin ko muna yung aking nakain and labas na po tayo. Ayan, naglalakad na po tayo papunta sa aking appointment. Hindi naman siya sobrang tsaka yung weather. Carry pa naman. Yun, malapit na po tayo. Parang frozen na yung mukha ko. Ang ganda nito. Parang apple na po na bunga ba. Pero actually hindi siya nakakain. Ayan, umabutin tayo. Dito na tayo. Ay, lamig. Diba? Para tayong mistisa. Char lang. May 15 minutes pa naman ako. Hindi ko ma-feel yung mukha ko, guys. Parang frozen. A few moments later. Tapos na po ako doon. Nasad naman ako sa sinabi ng therapist ko eh. Sabi niya kung hindi daw ako mag-iingat. Nalala at nalala yung braso ko tsaka yung shoulder ko. Kung ano siya ba. Same na motion na repetitive bitaw. Para akong na-down. So ano na lang ang gagawin ko sa trabaho. Diba? Ano pa tayo sa aming sentro. Ilakad ko na lang yung ano ko guys, kaba. Ano ba yung guol sa Tagalog oy? Guol. Yung guol. One eternity later. Hello, titas. Bahay na tayo. Ang lamig. Nag-drop by po ako sa isang snack bar doon. Ano ako ng price. So, ito yung kakainin natin. Nagul po ako mamaya kasi may mga binili ako doon sa Zayman.
Yan, may mga nabili po ako doon sa Zayman. Dumaan kasi ako doon. Naglakad-lakad ako sa sentrum. Kasi sana, ibibigay ko kay Mister yung aking mga napamili. Kay baka, ano siya ba? Baka mabigat. Hindi naman siya mabigat. Kaso, bumili pa ako nung daan ako ng bakery, bumili ako ng tinapay. Tapos, mabigat pa yung aking binili ng rice. Tsaka, may mayonnaise to. Hala, agoy. Ayun ko talaga nung mini-mix na nila yung mayonnaise sa fries. Kasi nagiging soggy yung fries. Yung talaga, mini-mix talaga. Pero, kain na muna ako nun. Kumain ako ng kasufle, fries. Hindi ko ba maubos to? Mura lang. Tapos okay pa yung quality. Tapos may ano pala yung kanang hot wings. Oh, may pasalad. Wow. Oh, di ba? Gikamot ang salad. Hi, Nay! Oh, hello. May gabiin. May gabi, Nay. Sleep. So, mag-haul po tayo ng mga napamili ko sa Zayman. Kay Ana, bumibili po talaga ako ng galing sa Zayman. Kaya, mabilis lang naman matubuan ba ni Ana. So, mura lang. So, di ba, hindi masyadong masakit ba pag nilet go na or natubuan na. Mga panglamig kay Ana. Yan, ang cute. Yung kanyang tray. Yan. So, kailangan siya ng inner pa. May, ano naman si Ana. Nabilhan ko si Ana ng mga heat-tech na innerwear. So, kailangan siya ng heat-tech nito. Or kahit langamaw, kahit anong manipis na langamaw, may langamaw or long sleeves para hindi siya lamigin. Yan. Siyempre, mag-jacket pa siya nito. And also, may pa-shorts siya. So, ito, pwede siyang mag-tights. And also, ano din siya, warm din po ito. Ayan. So, pwede siyang mag-tights nito. Yan. Hindi din siya lamigin. And also, meron tayo ditong pa-dress ni Ana. Ito pong mga ganito, ipapasuot ko sa kanya sa Christmas dinner. Kasi, syempre, mag-Christmas dinner kami kasama ang family ni Mister. So, yan yung kanyang susuotin. Ang cute na. Tapos, anuhan ko lang din siya. Mag-tights siya ng puti. So, yan. Tapos, i-prepare niya ng bag na to. Ang cute naman ito, uy. Cute talaga siya. 2 Christmas days po kami dito sa Netherlands. So, ito kay Ana, yung kanyang pabag. Kasi maarte na po yung ating maliit, no? Nagdi-lipstick na po siya. Nagdadala ng lipstick at pabango. Pero hindi ko siya pinapalipstick, of course, ng madalas. Ano lang ba? Yung lip balm. Tapos malamig kasi ngayon. So, bilhan ko siya ng sobrang liit na petroleum jelly. Palagay ko sa bag niya. Ang cute ng bag niya. So, yan. Ano na naman ang nanay na budol. Ito, ang cute din ng bag na to. Kaso, hindi siya na-adjust. Pero, I think, kasya naman to kay Ana. Bagay to sa iba pa niyang outfit. Ayan. May ano din tayo dito. Cotton na dress with long sleeves. Yan. Mga panlamig talaga siya, guys. And then, ako bumili din para sa sarili ko. Thermal na tights. So, para hindi masyadong malamig. Tapos, pwede ako magpalda or mag-shorts. And then, may ano din ako dito. Binili na seamless na underwear. And si Ana, binilhan ko din ng, shirt naman. Skirt. Ang din siya bang sapaw sa iyang mga sinina. Kay, these days, gustong-gusto niya talaga nagpapalda. Ito din, for Ana. Sakto ba itong size na to? Ang cute. Diba? Tapos, pwede siyang mag-skirt nito. Bagay ba? Bagay naman. Tapos, lang siya. White din na tights. Or
siguro gray or white, pwede din. Tapos, bumili ako ng mga hair accessories ni Ana for Christmas. Yan. May headband siya dito na may ribbon. And then, twinning din kami, oh. Isa sa kanya. Tapos, isa din sa akin. So, sa Christmas Day, maganito kami dalawa. And then, ito din. Ano lang po ito siya? €1.50. Oh, diba? Hindi masyadong masakit. Pwede rin akong, nito. Magsuot nito. Ganyan. Pwede. Maganito ako sa trabaho. Oh, diba? Tapos, Tapos, hindi pa masyadong mahal. Yan ba yan? Wala na naman sa oras ang nabili ng nanay. Wala sa plano. Oh, ito. Okay lang din to. Mag-ano tayo nito. Kasi may party din po akong pupuntahan. Magganito ako. Yeah, yun lang yung napamili natin. And hinihintayin ko lang po yung aking mag-ama. Namimiss ko po si Ana. And sumasakit yung ulo ko. So, kailangan ko ng, kailangan ko ng uminom din ng ibuprofen ko, yung painkiller natin. Kasi kailangan kong uminom ng 2. Sabi ng doktor, wag na munang i-stop. Pero gusto ko talaga siyang i-stop kasi di mo siya maganda para sa katawan, no? Pero yun nga, siguro magparacetamol din ako. So far naman, loose naman yung dito ko. Pero siguro dahil sa pressure ng guasya kahapon, sumasakit yung aking ulo. Nung ako'y nagising, masakit ng ulo ko dito talaga. Dito, sakit. So, yun lang po yung ating mga napamili sa Zayman. Hindi po masyadong masakit sa loob pag namimili ako ng Zayman. Kaya hindi man siya ganun kamahal. Ito, lang, €9 lang yan yung skirt ni Ana. I mean, if I convert it to peso, syempre, mahal sa atin. Pero dito po, kasi normal na price, hindi ganito. Pag bumibili ka, you can't easily buy or get good deals like this. Pero yung mga naman kasi ng Zayman, may iba sa kanila okay yung quality, may iba hindi din. So, yung mga pangminsanan lang ba na gamit, yun, okay siya, okay yung quality. Magkano lang, you just have to take good care of it. Yung sa paglalaba, ingatan, yung mga ganun ba. And this one, kasi may mga damit po ako na, lalo na yung mga pangbahay ko, mga Zayman po yun eh. Tapos, nagagamit din naman. Hanggang ngayon. Ito yung, may iba akong mga jogging pants na doon ko lang din sa Zayman binibili. Pero, after few wash, na siya, parang, nagtawag doon? Naggapas-gapas na. Yung tights naman, so far okay. Yung mga pangbahay ko po na leggings or tights, okay pa naman. Galing po silang Zayman. Tapos, i-try ko itong thermal. Kasi baka bukas kailangan kong pumunta ng market or city. Kailangan ko pong lumabas. Kahit may dinadamdam ako, as long as hindi ako nagbibigat, ng mga mabigat, at least okay lang ba? Kailangan kong lumabas. But, ito, kay Madam Ana, excited po akong ipakita kay Aling Maliit. Happy yun. Tapos, lalo na yung kanyang mga bag. Agoy. Si Ana po ay nahihilig na sa bag. Alam nyo ba, sinasabi niya sa akin, Mama, pwede ko gamitin ang bag mo? Tapos sometimes, nagtatanong siya sa akin, anong bag ang gagamitin mo today, Mama? Nagsasuggest na siya, ito bagay sa'yo to. Mga ganyan. Tapos sabi niya, paglaki daw niya, share na daw kami ng bag or sa kanya na lahat yung bag ko. Diba? May na tayo, kahati na tayo sa mga gamit. Ay, nako. Anyway, hintayin na lang po natin si Aling Maliit para makapag-goodbye siya sa inyo, no? Yung totoong buhay lang natin dito, ang pinapakita natin, mga pangyayaring hindi planado, yung mga ganyan ba, random. Lang. Ito ang totoong buhay. Mamma mia. Kaya gusto ko ding magpa-haircut kay sakit sa ulo tong sakit sa ulo yung mahaba ang buhok ba masyado. Tapos sa trabaho kailangan kong iipit. Anyway, nag-reply na po yung aking agency na
in-inform ko na kasi sila na hindi ako mag-work bukas. Alam naman na nila, nasabihan ko na dati pa, pero para sure ba kasi gusto nila. Kasi gusto nila tumawag. Sige. Normal lang din naman dito. Matawag ka talaga kaya kailangan mong magbigay ng update palagi sa kanila kung ano na nangyayari. Kasi binabayaran po tayo dito kahit sick day. Pag may sakit ka, bayad siya. May kasukli pa po ako dito. But anyway, balikan ko na lang po kayo mamaya, no? Pag andito na yung aking mag-ama. Papa, Ja? kijk eens. Oh, die is mooi. Nagustuhan niya yung mga nabili natin. Nog een strikje. Ja, één voor jou, één voor mama. Is deze voor jou? Nou, ik heb twee. Twee van die. Van die. Dus de andere. Dus nog één. Nog één. Nog eentje. Ja, één voor jou. Één voor jou, één voor mama. Of twee voor jou, twee voor mij. Nee, één voor jou, één voor mij, twee voor jou. Of drie voor mij. Ja. Drie voor mij. Ah. Dat wil je. De laatste. Je hebt ook een mooi shirt. Laten zien jouw pink shirt. Laten zien jouw pink shirt. Wat mooi. Wie heeft die gekocht? Mijn oma op de HEMA. Oh. Sus, may bago din. Damit galing sa lola. That is for mama. Kijk daar wat er is. Wat is dat? Onderbroek. Nee, uy, is nog niet gebruikt. Kijk je bekkie. Dito na din atong papa, oh, bagong tahalian, bagong gupit. Show your new haircut, Papa B. Same naman. Same, but Mama, ik moet twee dingen vertellen. Mag ik toetje? you have what? Mag ik toetje? Yes, nag-ano po ako ng buhok. Mama, mag ik toetje? Yeah, doe maar. Mama, kijk eens hoe sterk ik ben. Wow. There's a B. Show that, B. Show that, titas, your forehead, B. Your forehead. Sus, naibukol. May bukol na naman ang batang to, guys. Zeer, To als je see daar it? raakt. Did you put ice over it? Or on it? Ice. Then it's not painful. May Dit is ijs. nagbanggaan daw sila ng bata na lalaki. Iyak daw yung bata na lalaki. Si Ana wala lang. You didn't cry? No. No? But the boy, I heard, cried. Heb je dat gehoord? Yeah, Oma said. So dan, did Oma say? Ja, ze zegt het. That the boy cried. Ana. Sorry voor mijn klas. Oh, wie is that in jouw klas? Shannon. Oh, and the boy cried and you Deze didn't. is. Kijk, hier zit voor mijn haar. Dat moest, want die donutje, die doet er niet meer. Okay. Is kapot? But why did you put it in the water bottle? Ja, oma. Ah, Oma did. Oh. Nee, is Deze is niet meer goed. Nee, is niet meer goed, meisje. Is oud, echt oud. Is niet goed voor de buik. De smaak, die smaakt nog wel. Oh, wat een goedje. Nee. Mag-dry muna tayo ng buhok. Ruiken. Ja, dat is niet goed. Nee. Papa, ik wil alleen maar ruiken. Ja, ruik maar dan. Ruiken. Yak. Ja, dat weet ik, maar doe niet meer eten. Ja, bas. Oh, bang. Ron play Twitter. Today? By Oma Opa? Mom tried to give us Chinese, so Oma said no, thank you. Nee. But she told me yesterday too, oh, your schoolmother is so lief, your schoolfather ook. Oh, you saw it by school? Yeah, because she always talks to me when I pick Anna Oh, up. that's nice. Yeah, they're so nice. I said, yeah, but you don't have to give food. I said, you don't have to give food. Yeah, but I'm so thankful because I said, yeah, but you really don't have to give food every time. Diba, na-share ko na sa inyo noon na yung kalaro ni Ana palagi, isa sa mga close friends niya. Yung parents kasi may-ari ng Chinese restaurant dito sa amin, malapit. Tapos every time na andun si Ana sa kanila, si Rongrong sa lolo't lola ni Ana, tapos andito din sa amin, pag uwi, nagbibigay ng ang daming pagkain ba na yung menu talaga dun sa kanilang restaurant ba? Nakakahiya kasi mahal po yun. Like, ang tatlo dito, siguro mga abot ng mga 20 plus euro. Tapos minsan, napapadala ng 5.
Last time, 5 or 6 na bakya. Ginoo ko. Ang mga 40 or 50 euro yun. Kung bibili namin. She's still eating it. Nee. It's another one from the fridge. Van onze. Huh? Van onze. Be She sure, know there was another lang, one. show the titas be your Selena. Be, Nee, your new shirt oh ba? nee. Dat is not Pero ang die. laki sa Heb je kanya. daar al? Oh ja. Sige na, ay. Ja. Let's say goodbye to the titas. Bye, titas! Bye, Tita. See you next time. Boes, boes, baboes, bonjour. Mosh, baboes. Maar ik wil mijn blauwe beeld kijken. Oh, sige. Pakita rin niya yung bukol niya. Was? Ik heb geen blauwe beeld. Oh, it's not so bad. Doei, mosh, babush. Mosh, babush, kachas. Moes, moes, baboes. Nee, dat is wel los.